May yellow na doon, ma'am. Ay, hindi ko lang alam. Meron yata. Hindi ka kasi gumagawa. Dapat Pwede lang yun. Ano mo na? Tubig, tapos mag-yellow na doon. Ay, yung mga tao dito, hindi niya papasahugin. Ayan, kukuha siya. Lagay namin na. Oo. Bigay mo kay Janelle. Lahat sila? Paano may pag-siuwian? Bahala sila. Hindi matitawan. Saglit lang, magsisilipin lang. Bago mag-alas 6, nandito na yan. Wala ka traffic dahil. Doon? Traffic doon. Hindi yan sila kasabal ng ano. Okay na.